Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, bumungad sa kanya ang napakaraming mga patay na ugat na nagsisilaylayan sa kisame ng yungib. Kahit napakadilim noon sa lugar, nakakaaninag naman siya kahit papaano dahil sa liwanag ng buwan na nagpupumilit pumasok doon. Ilang minuto pa ang lumipas, doon bumungad kay Maximo ang napakaraming kalansay ng tao na malapit nang bumaon sa lupa. Sa sobrang dami ng mga kaganapan sa lugar na yon, mayat maya ang pagramdam ni Maximo ng mga kaluluwang naliligaw sa paligid. Ang iilan sa mga ito ay panayang pagpaparamdam sa kanya na siya namang hindi niya gaanong binibigyan ng pansin. Sa pagdating niya sa madilim na parte ng yungib, bigla naman siyang napailag nang maramdaman niya ang pagsunggab ng isang aswang na nanggaling pa sa kadiliman. Animoy ginagamit nito ang dilim bilang pananggalang na siya namang agad na unawaan ni Maximo. Dahil sa limitado ang kanyang paningin sa lugar na yon, nagpasya siyang tawagin ng sibat ni Longhino at walang pagdadalawang isip yung ibinato sa kisame na siyang naging sanhi para lumiwanag ang buong paligid. Sa muling pagsilay ni Maximo sa kanyang kinaroroonan, doon bumungad sa kanya ang tatlong aswang na tila ba natigilan dahil sa kanyang ginawa. Habang nakadikit ang mga ito sa dingding, panay naman ang pagtulo ng laway nito na para bang labis siyang naghahangad ng karne ni Maximo. "Tama na ang laro! Harapin niyo ako! Tapusin na natin to!" Wika ni Maximo nang masipat niya ang tatlong aswang. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang tinawag ang sibat ni Ahum na siya namang mabilisan niyang ibinato sa mga nilalang. Pagsilay doon ng mga aswang, agad naman yung nagtago sa mga bato upang magkubli sa pag-atake ni Maximo. Dahil sa ginawa ng mga nilalang, kung kaya't nagkaroon siya ng pagkakataon malapitan ng mga ito ng walang kahirap-hirap. Pagsukol ni Maximo sa sulok na pilit pinagkukublian ng mga aswang, agad naman niya yung inihipan ng mga palipad hangin at kasabay nito ang kanyang walang habas na pag-unday ng saksak gamit ang sibat ni Arkanghel. Nang maisagawa na ni Maximo ang kanyang plano, agad naman niyang iniwan ang mga aswang na naghihingalo. Sa puntong yon, naging panatag na ang kanyang sarili sa kadahilanang alam niyang nalipol na niya ang mga demonyong nagtangka sa kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na nga siya sa silid kung saan naroon ang mga magsasaka. Dali-dali niyang kinalagan ang mga ito at dahan-dahang ginabayan papalabas ng pugad. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, paulit-ulit niyang inilahad sa kanyang mga kasama na wala na silang dapat pang ipag-alala dahil napaslang na niya ang mga aswang na nagbigay takot sa kanilang mga kaluluwa. Nang tuluyan na silang makalabas sa lugar, agad naman niyang pinaalis ang mga magsasaka para makabalik na ang mga ito sa kani-kanilang mga pamilya. Bagaman hindi yun nakapagbigay ng pasasalamat sa kanya, hindi na ito gaanong inisip pa ni Maximo sa kadahilan ng labis niyang nauunawaan ang sitwasyon ng mga ito. Marahil nawala na yon ng pag-asang mabuhay, kung kaya't nawala na sila ng pag-asa sa tiyak na kapahamakan ng isang tulad niyang nabihag ng mga aswang. Sa pag-alis ng mga magsasaka sa bukana ng yungib, ang tanging naiwan doon ay ang lalaking tumulong kay Maximo para makalas sa kanyang mga kamay ang nakapulupot na tali. "Ginoo, saan nga ang punta mo ngayong malaya na tayo?" Bungad na tanong dito ni Maximo. "Siguro babalik na lang ako sa Hipapad. Matagal na din akong nawalay sa aking mga magulang eh. Hindi ko na alam kung buhay pa ba sila o kung nakikilala pa nila ako. Ako nga pala si Buro, isang ruha. Masaya akong makilala ka, kaibigan." Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Maximo,
bigla namang binalot ang kanyang katawan ng takot dahil sa katagang sinabi nito. Halos hindi niya maisip noon kung bakit naging ruha ang lalaking yon, gawa ng wala naman itong katakatakot na presensya sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtitigan, doon inilahad sa kanya ni Buro ang totoong dahilan kung bakit siya nadakip ng mga aswang. Ayon dito, noong mga panahong isinasagawa niya ang pagsasanay na ibinigay ng kanyang maestro, bigla na lamang siyang nawala ng malay at nadapo na lamang siya sa mansyon. Wala siyang kakayahan para magamit ang kanyang abilidad noong mga oras na yon, sa kadahilanang silyado ang kanyang buong katawan. Dagdag pa ni Buro na kung nagawa niyang matanggal ang buntot ng ahas na nakasiksik sa kanyang likod, matagal na sana niyang napaslang ang mga nilalang na yon. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong tumalikod kay Maximo at nakiusap na kung pwede niyang tanggalin ang buntot ng ahas na nakabaon. Dahil sa hindi naman noon kinikilala ni Maximo na kalaban ng lalaking yon, kung kaya't pinagbigyan niya ito. Marahil galit si Maximo sa iilang mga ruha, subalit hindi ito sapat para kagalitan niya ang buong angka nitong walang kaalam-alam sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan. Dahil sa napakalalim ng pagkakabaon ng buntot ng ahas, kung kaya't naging pahirapan para kay Maximo na ito ay makuha. Kung hindi niya pa ginamit noon ang lakas ng tikbalang, maaaring mabigo siya sa ipinapagawa sa kanya ng ruha. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay na nga itong nakuha ni Maximo at kasabay nito ang kanyang pagramdam sa nagwawalang presensya ni Buro. Ayon kay Maximo, ang presensya ng ruhang kaharap niya, may hahalin tulad niya yon sa antas ng isang albularyo na maraming tangang mutya at agimat sa kanan. Nag-uumpisa na ding tumaas ang bakod at puder nito, indikasyon na hindi yun basta-bastang ruha sa kanyang angkan. Sa pagbaling ng tingin sa kanya ng nilalang, ngumisi lang naman ito habang taus-pusong nagpapasalamat. Maraming salamat sa iyong tulong, Manong. Kung hindi dahil sa iyo, maaaring patay na ako ngayon. Wala sanang magmamana sa trono ng aking ama, sapagkat ako lang ang nag-iisa niyang anak. Wika ng ruha pagsilay nito sa kanya. Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, masaya din naman niyang tinanggap ang pagpapasalamat ni Buro nang walang anumang bahid ng pagtataksil. Dahil sa alam ni Maximo mapagkakatiwalaan ang ruhang yon kahit papaano, ipinakilala na din niya doon ang kanyang sarili. Buro, babalik ka na ba sa inyo? Mag-iingat ka. Siya nga pala, kung sakali mang muli kang magawi dito, hanapin mo lang ako. Ako nga pala si Maximo, disipulo ni Manong Alejandro. Wika ni Maximo kay Buro. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman yon habang sumasagot ng, "Hindi pa ako uuwi, Maximo. Nasa kalagitnaan pa ako ng aking pagsasanay. Siya nga pala, saan ang punta mo?" "May misyon akong ginagawa dito, Buro. Kilala mo ba ang pangkat ni Protasio? Kasalukuyan kaming nakikipagdigma sa pangkat nito. Naparito ako sa kanyang teritoryo para maging tagapagmasid ng aking maestro." Pagtatapat naman ni Maximo. Bagaman inilahad niya kay Buro ang kanyang pakay sa lugar, nananatili niya pa ring itinatago ang misyong kanyang gagawin sa oras na marating niya ang pugad ni Protasio. Hindi niya kasi maaaring ipagsabi ito kung kani-kanino, lalo pa kung bago niya lamang nakilala. Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman noong natigilan ang ruha na parabang alam na nito kung saan siya pupunta. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung sumagot sa kanya ng, ikaw pala yung binabanggit ng mga aswang noong nagdaang araw. Pasensya ka na, Maximo. Hindi ko alam kung saan ang pangkat na sinasabi mo. Pero kung nais mo naman, maaari kitang matulungan sa iyong lakad. Huwag kang mag-alala.
Gagawin ko ito bilang pagpapakita ng aking pasasalamat sa ginawa mo. Niligtas mo ang buhay ko, kaya hindi ako mag-aalangang tumulong sa'yo. Matapos nilang mag-usap, wala na ngang nagawa si Maximo kundi tanggapin ang ibinigay na tulong ni Buro. Mahirap man para sa kanyang isipin ang bagay na yon, subalit alam niya sa kanyang sarili na labis niyang mapapakinabangan ang kakayahan ng isang ruha. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na nga silang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap sa pangkat ni Protasio. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, maigi namang pinakinggan ni Maximo ang lahat ng mga katagang inilahad sa kanya ni Buro. Upang magkaroon pa siya noon ng malalim na kaalaman ukol sa mga ruha, maraming beses siyang nagtanong dito ukol sa sikreto ng angkan nitong naninirahan sa hipapad. Dahil sa hindi naman kinikilalang banta ni Buro si Maximo, kung kaya't inilahad niya dito ang iilan sa mga katangian ng kanilang angkan. Ayon kay Buro, ang mga ruha ay eksperto sa paggamit ng balanseng kaalaman. Kumbaga, kaya nilang ipangibabaw ang ilanman sa dalawang magkasalungat na aral kung ito ay labis na kinakailangan. Ang mga matalino at mahuhusay na ruha ay kayang pumatay ng mga nilalang na may kaugnayan man sa bathala o dyablo. Dagdag pa ni Buro na sa dinami-rami ng mga nilalang na may kaalaman sa magkabilang karunungan, sila lang ang pinakanatatanggi. Wala kasing aral na kanilang tinataglay ang kayang makakontrol sa kanilang mga isipan, kung kaya't napapanatili nila ang kanilang mga orihinal na wisyo sa kahit na anong uri ng digmaan. Alam mo, Maximo, kaming mga ruha, ramdam namin ang bawat hinahangad ng isang tao. Kaya naming tumingin sa hinaharap para maiwasan ang mga pangyayaring magbibigay sa amin ng kapahamakan. Tandaan mo, Maximo, kapag nakatapat ka ng isang ruha, kailangan mong ibuhos ang lahat ng iyong nalalaman. Huwag kang mag-alangan, sapagkat yan ang iyong magiging sanhi ng kamatayan. Wika ni Buro matapos nitong mailahad kay Maximo ang mga kakarampot na kaalaman ukol sa kanilang lahi. Nang marinig naman ni Maximo ang sinabi nito, tanging pagtitig na lamang sa lupang kanilang dinaraanan ang kanyang nagawa, habang mariing nag-iisip ng mga bagay na kanyang itatanong kay Buro. Siya nga pala, Buro, sa pagkakaalam ko, kayong mga ruha may dugong aswang, hindi ba? Anong ibig sabihin yan? Kaya nyo din bang maipasang inyong pagiging aswang sa pamamagitan ng yanggaw? Tanong dito ni Maximo. Yanggaw? Hindi namin gawain ang ginagawa ng mga mabababang uri. Bakit kami magpaparami sa ganyang paraan kung kaya naman ang aming mga kababaihan ang magsilang ng sanggol? Maaring may dugo kami ng mga aswang, Maximo, pero malayo kami sa mga gawain ng aswang na kilala mo. Ang mga ruha, ginagamit ang dugo ng mga aswang para sa digmaan, hindi sa pagpatay ng mga ordinaryong nilalang at pagpapakalat ng yanggaw. Isang kahiyahiyang gawain ng mga ganyan para sa aming lahi. Sagot naman dito ni Buro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon mas lalong naunawaan ni Maximo ang abilidad ng mga ruha. Maaaring kaya nitong gawin ang iilang abilidad ng mga aswang, subalit kagaya ng karamihan, meron din yung mga limitasyon. Ayon pa sa kanya, napakamapanganib na kaharapin ng pangkat ng mga ruha sa kadahilan ng meron yung natatanging mandirigma na kung saan pinipili ng kanilang angkan para maging kalasag at sibat ng kanilang lugar. Ito ang pinakamatitibay nilang sandata at depensa na kahit sino ay walang nagtatangka maliban sa isang babaeng may kakayahang maglakbay sa libo-libong dimensyon. Dagdag pa ni Maximo na tanging ang babaeng inilahad ni Buro sa kanya ang makakapagpabagsak sa angkan nito. May iilan ding mga antingero ang may kakayahang silang kaharapin sa digmaan, ngunit hindi na nila yon iniisip
gawa ng malayo yon sa kanilang lupain. Matapos itong malaman ni Maximo, doon siya mas lalong nagkaroon ng pagtingin sa mga ruha. Hindi niya inaakalang may matikas na paninindigan pala ang angka nito na bagay lamang nakilalanin ng kanyang maestro. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nag-iikot sa lugar. Labis-labis na noong nagtataka si Maximo sa kadahilan ng wala pa siyang nakikitang mga alagad ni Protasio na naglilibot sa buong paligid. Nadaanan na kasi nila noon ang mga tumbang kahoy na minsan nilang pinagkublian, kung kaya't inaasahan na niyang magmula sa lugar na yon, mahigpit na ang pagbabantay ng mga aswang. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang makasilay sila ng dalawang matandang naglalakad sa kanilang harapan. Pagsilay doon ni Burro, marahan naman yung tumungo sa unahang bahagi ni Maximo habang nagsasabi ng, "Kahit anong mangyari, Maximo, huwag kang gumawa ng kung ano. Mga maestro ko ang mga yan at maaaring nadapo sila dito para ako'y sunduin. Pasensya ka na. Inuna ko na ang pagpapaalam ko sa iyo. Mag-iingat ka, kaibigan. Hanggang sa muli." Nang marinig ito ni Maximo, wala naman siyang nagawa para pigilan ang pasya ni Burro. Sa isip-isip niya, mas mabuting ganun na lamang ang nangyari para naman kahit papaano wala na siyang isipin sa kanyang misyon. Sa paglapit ng kanyang kaibigan sa dalawang matanda, agad naman niyang nasipat ang kaharap ni Burro na dahan-dahang lumuluhod sa harap nito. Inaasahan na ni Maximo na mangyayari ang bagay na yon sa kadahilan ng si Burro ang magmamana ng trono ng kanyang ama. Matapos ang pag-uusap ng mga ito, agad din naman yung naglaho sa kanyang harapan. Nang mapagtanto ni Maximo na wala na ang kanyang kaibigan, agad din naman niyang tinungo ang lugar na kinaroroonan ng mga tumbang kahoy para magtago. Inaasahan na niya kasi noong babalik na ang pangkat ni Protasio dahil wala na ang mga ruha sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan ni Maximo, dumating ang iilang tagapagbantay ni Protasio. May mga kasakasamang sigbin ang mga nilalang na yon na patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Nang masipat niyang tatatlo lamang ang nakabantay sa lugar, nagpasya siyang kitilan yon ng buhay bago niya tahakin ang daan patungo sa pugad ni Protasio. Bale, ilang minuto din niyang pinagmasdan ng buong paligid, masiguro lamang na wala ng ibang aswang ang paparating sa lugar na yon. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang mag-usal si Maximo para palitawin sa kanyang mga kamay ang tatlong espiritual na sibat. Pagramdam ng tikbalang sa kanyang gagawin, dali-dali naman yung pumasok sa kanyang katawan habang nagwiwika ng, "Maximo, hindi ba mapanganib ang gagawin mo? Paano na lang kung merong makatunog sa'yo?" "Huwag kang mag-alala, kaibigan. Hindi ko gagawin ang bagay na ito kung alam kong mapapahamak tayo. Magtiwala ka. Alam ko ang ginagawa ko." Sagot naman dito ni Maximo. Nang marinig ng tikbalang ang kanyang sinabi, hindi na ito sumagot, bagkus ay pinili na lamang nitong maniwala sa kanyang pasya. Sa pagtayo ni Maximo sa kanyang pinagkukublian, buong lakas naman niyang ibinato ng sabay ang dalawang sibat, at kasabay nito ang mabilisan niyang pagdukot sa kanyang likod ng sibat ni Arkanghel para ibato sa isa pang aswang na nagmamasid. Dahil sa bilis ng mga nangyari, tanging paglingon na lamang ang nagawa ng mga aswang bago tuluyang tumarak sa kanilang mga katawan ang pinakawalang sibat ni Maximo. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali naman niyang nilapitan ang bangkay ng mga aswang upang itago yon sa ilalim ng mga punong nabuwal sa lugar. Nang maisaayos na ni Maximo ang lahat-lahat, agad din naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay na parabang walang nangyari. Sa pagdating niya sa hangganan ng pugad ni Protasio, marahan naman niyang tinahak ang daan papalapit dito.
Ikinubli niya din ng husto ang kanyang presensya upang masigurong walang nilalang ang makakatunog sa kanya. Dahil sa masyado pang tirik ang araw, minabuti niyang humanap ng mapagkukublian sa paligid. Lahat ng paggalaw ng mga tagapagbantay ay mariin niyang pinagmasdan, masiguro lamang na hindi siya nito nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Maximo nang masipat niya ang isang pangkat na naglalakad papasok sa pugad. Nasa entradang pinto pa lamang ang mga ito, sinalubong na yon ni Protasio at ng banakong minsan nilang nakaharap ng kanyang maestro. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, doon niya tuluyang napagtanto na ang pangkat na kasalukuyan niyang pinagmamasdan ay ang pangkat na ilang linggo nang hinihintay ni Protasio. Labis-labis ang pasasalamat noon ni Maximo sa Panginoon sa kadahilanang nagawa niyang marating ang lugar na yon ng tamang oras. Dahil sa pagdating ng mga banakon, inaasahan na niyang gagalaw ang pangkat ni Protasio sa mga susunod na araw. Sapat na ang ilang araw na pananatili ng mga ito sa kanilang pugad para maisagawa niya ang kanyang plano na kitila ng buhay ang iilan sa mga ito. Hindi man niya mapatay noon si Protasio, alam ni Maximong masusulit ang kanyang pagpunta kung magagawa niyang mapaslang ang iilan sa mga malalakas nitong alagad na nagbabantay ng pugad. Kinagabihan, kahit kumakalam na ang kanyang sikmura, ipinagpatuloy niya pa rin ang pagsasagawa ng kanyang misyon. Habang nasisipat niya noong walang nagbabantay sa hangganan ng pugad, marahan naman niyang tinahak ang daan papalapit sa lugar na yon. Inaasahan na ni Maximo na kumakain ang mga ito sa kadahilanang paulit-ulit niyang naririnig sa pugad ni Protasio ang pagsisigawan ng iilang mga ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Maximo ang hangganan ng pugad kung saan doon bumungad sa kanya ang napakaraming aswang na kumakain. 5 katao ang inilublob ng mga ito sa kumukulong tubig sa kawa, mapunan lamang ang kanilang masayang pagsasalo. Matapos niyang matunugan na abala ang mga aswang, agad naman siyang gumawa ng paraan para mapasok ang pugad. Una niyang ginawa noon ay binalot ng putik ang kanyang buong katawan, pangontra sa matatalas na amoy ng banakon at sa bulag sa matatalas na paningin ng mga ordinaryong aswang. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa isang kubong malapit ng mabuwal. Doon pansamantalang nagkubli si Maximo sa kadahilanang inaasahan niyang marami-raming aswang ang magpapahinga sa loob nito. Sa pagramdam ni Maximo na tapos na ang mumunting salo-salo ng mga nilalang, dali-dali naman siyang humiga sa lupa at mabilisang tinabunan ng mga dumi sa paligid ang kanyang katawan. Sinubukan din niya noong limitahan ang kanyang paghinga upang hindi siya maamoy ng mga aswang na dadaan sa pinagkukublian niya. Habang nakapaikot noon si Maximo, kung ano-ano ang panalangin pumapasok sa kanyang isipan bilang pangunahing depensa sa panganib na bumabalot sa kanya. Alam niya noong buwis buhay ang kanyang ginagawa na tila ba isang pagkakamali lang, maaaring buhay na niya ang maging kabayaran. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa paligid, doon na niya narinig ang mga aswang na naglalakad papaloob ng kubo. Ang iilan sa mga ito ay dumaraan sa lugar na kanyang kinahihigaan na siya namang labis niyang ikinabahala. Nang mapagtanto ni Maximo na nakapasok na sa kubo ang iilan sa mga ito, dahan-dahan naman niyang dinukot sa bulsa ang hubad na santo at mabilisang inihipan ng dasal kontra aswang. Sa pagpapatuloy ng kwento, magbibigay takot si Maximo sa lahat ng nilalang nakaanib ng pangkat ni Protasio. Okay, sorry pasensya na kayo, medyo late tayo nakapag-upload. Ano oras na? Gabi na, 9 PM na. Pero yung kasunod dito siguro umaga na lang para
para naman medyo magkasabay-sabay kayo. Kasi kung i-upload ko pa siya ng late, baka konti na lang yung makarinig tapos konti na lang din yung makahabol. Kaya para sa lahat, mga 7 or 8 a.m. lapag natin yung 28. Tapos yung natitirang 3 episodes, kasi hanggang 31 lang to, bukas yun, sunod-sunod na natin para matapos na. Yun lang. Salamat.